Initiating System 1. System 1 loaded. So guys, punta kami ng Gilmore. Purchase kami ng desktop. So nandito kami sa Cubao, kasama ko si Rodel. Kaya medyo madilim eh. Okay, see you! Kaya may tuhod ko. Hindi pa? Hindi pa. Ano ng butas eh. Pag tinuloy ko yan, makababaon tayo ito eh. Meron ba kuya? Doon lang kuya. Tama dito talaga. Hindi tayo sa Limanda. Limandar. Del. A few minutes later. Hello guys. Ito na pala yung mga binili namin sa Gilmore. Yung computer parts na bubuuin ko. Yan.
Nga pala bago ako magbuo ng gaming PC, nag-canvas muna ako kasi wala pang budget nung una. Ayun, share ko lang yung experience ko sa Gilmore. Nagpa-compute ako ng budget gaming PC. Ayun, naka-4 na store ako na pinuntahan para mag-canvas. Ayun, mas maganda mag-canvas muna kayo That's right. bago kayo bumili ng That's right. desktop That's para alright. makamura kayo. Yung ibang store kasi may patong na. So ito, naka-4 na store ako. Then yung isang store, okay naman siya, kompleto na, kaya lang medyo mataas yung yung price. Then kinumpute ko, mas mababa yung sa kabilang store. Ito yung mga nung kinumpit ko na, mataas yung patong niya, kaya dun na ako sa mas mababa. Tsaka pala pwedeng pwedeng pagkatapos yung bilhin lahat ng parts, pwede na kayong pwede nyo na ipabuo siya sa technician nila. Pero in my case kasi, gusto ko ma-experience na ako mismo yung magbubuo para in the future hindi na ako mag-labor kasi pag mag-upgrade ka, syempre mag-labor ka pa. So, expenses pa yun. Gusto ko ma-experience na yun. Gusto ko matunan kung paano mag-build ng isang unit. Since akin naman to, nag-explore ako. Papakita ko lang sa inyo yung specification na nabili ko sa Gilmore. So, yung processor na nabili ko is Ryzen 5 3400G. Ayan, ito yung niya, spec niya, 4-core 8-thread processor with Vega 11 graphics. So ito, kaya niya na mag-play ng mga games without video card. Yan. Pero kung high quality yung yung games na lalaruin nyo, mas maganda bumili kayo ng video card. Pero ito, kaya naman na siya mag-play. Ako naman kasi hindi naman ako bumuo ko ng gaming PC. Pero ang pinaka-purpose ko dito kaya ako bumuo ng gaming PC na para sa akin is pang video editing tsaka photo editing. So yung game siguro siguro pag naka-install din ako. So ayan, ito yung processor ko, Ryzen 5 3400G. Mababa yung price niya, so mas affordable kung nag-budget kayo. So nga pala guys, ang budget ko pala is 30k. Oh no! Nung una lang 25k lang sana yung gawin kong budget. Kaya lang yung nag-canvas ako 25k, yung unit pa lang yung yung mabubuo mo doon, CPU unit pa lang yung mabubuo doon. Kaya naman sigurong may monitor siya, kaya lang bababa yung specification ng gaming PC na bubuuin. So dun mag-aadya. Yung motherboard na nabili ko is Gigabyte B40 MDS3H. So ayan, supported na siya ng 3000 series per gen. Ayan, first gen, second gen, compatible siya sa mga generation na yun. So ang kinaganda naman nito is 4 yung slot niya para sa memory RAM. So tulad na nabili ko, dalawang memory RAM na 8GB. So may tira pa akong dalawang memory RAM na slot. So kung gusto ko mag-upgrade, siguro kung may mga paggagamitan ako na kailangan ng requirements na more than 16GB, ayun, pwede ako magdagdag. Memory RAM, ayan, bumili akong dalawang memory RAM, 8GB, 8GB, 16GB. Based on my research, siguro pag video editing, at least meron kang 16GB na memory RAM para mas maganda yung performance ng pag-i-edit. Yan, ballistics
memory RAM. Ayan. Yung nag-canvas ako, ang price nito is 1.9. 1.9 each. Yan. So, dalawa yung binili ko. Ito yung sabi ko, yung 1 terabyte na Seagate Barracuda para sa hard disk drive natin. So, pwede naman siyang, kung sa 30k na yun, kung bababa siya, pwede siyang mabaan para ma-less pa yung price, yung amount na budget natin. Pero, sinagad ko na ginawa ko 1 terabyte para isang bilihan na lang, then mataas na yung spec. Kaya, 1 terabyte na hard disk drive para sa memory. Bumili rin ako ng SSD, solid state drive. Pag meron nito ang bubuin mong PC, mas mabilis. Maganda yung performance pang gaming. Ayan, Kingston 240 GB. Para sa power supply, ayan, Deepcool 600 watts. Kaya-kaya na yung bubuin natin yung PC. Bumili rin ako na AVR. Maganda may AVR yung bubuin yung PC. Kasi once na nag-fluctuate, may electric fluctuation, siya yung unang tatamaan, hindi agad-agad masisira yung computer nyo. Ito muna yung unang masisira bago yung computer nyo. Para sa monitor, ito yung nabili ko. Since yung 25k sana na unang budget ko, mas inisip ko na magdagdag para makabili ako ng ganitong monitor. HKC 23 inches, curve na siya. Ayan. So, ayan, 75 Hz. Maganda na yung, mas maganda siya pang gaming. Ayan. Mas mura siya pag sa Gilmore kayo bibili. Makakamura kayo, lalo na pag package yung binili nyo. So, yan siguro 5.5 yan, yung curve na monitor. Yan. Tapos yung nabili kong CPU tower case. Yan, Raider Trendsonic. Ang price niya siguro 2.4. May pino siyang 4-pan guys. 4-pan RGB, with RGB lights na siya. Yung rainbow color lang kasi yung available. May papakita ko pag nabuha. Tapos tempered na rin yung glass niya. Ayun. Mamaya papakita natin yung video pag tatapos. Ayun, yung overall na total ng mga pinamili ko is ito. Bago na nga daw yung mga process puti. Kasi mga naka-process puti. Dito. Wala na. Mabot siya ng 29,700. So may 300 pa. Yung 300 binili ko ng SanDisk flash drive. Ayan, 16 gig na siya. 3.0. Ayan, may 2.0, may 3.0, pero mas pinili ko yung 3.0 kasi mas mabilis yun. Ayan. So, thank you dun kay kuya ng staff dun sa pinagbilan ko. Binigyan niya ako ng mga installer. Ayan. Windows din. Tapos yung mga drivers. Ayan, thank you sa kanya. So, mamaya install natin. First time ko mag-build ng computer. So, sana gumana. Yung last time na nag-OJT ako, napagkalas naman ako ng CPU unit. Pero ngayon, ito yung first time na magbubuo ako.
Then, nga pala, bago ako umalis dun sa may, sa may pinagbilang ko nito, nagpaturo muna ako sa kanya para, recall lang. Kasi medyo matagal na nag-OJT ako. Siguro mga 3 years ago na. Yun, pwede naman dun siyang buuin, kaya lang mas ginusto kong dito na lang ako magbuo sa bahay para matutunan ko rin. Siguro pag hindi siya gumana, call a friend. Yeah. So mamaya papakita ko sa inyo yung yung paglalagay ng cord sa motherboard para sa mga beginner na katulad ko. Doon yung nakakalito, yung mga cord na maliliit. So ayan, papakita ko sa inyo mamaya. So ayun, buuin na natin. There's a heavy blue, want to love and want to lose. Sweet divine, the heavy truth. What do I want? Don't make me treat me, treat me, treat me, treat me. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest valleys on the dark side of the moon to get to you, to get to you. I took my love and every stranger took your mercies in your heart for you, to get to you, get to you. Christmas Day, to places I've never Ito na pala guys yung yung motherboard natin. Yan. Papakita ko sa inyo paano magkakabit ng processor. Ito. Dito natin siya ikakabit. Ito yung processor natin, yung Ryzen 5 3400G. So, ito medyo sensitive to. Kaya dapat dahan-dahan lang sa pagkakabit. Then dapat tama yung pagkakalagay. Kaya pala guys, pag once na may na-disalign sa mga pin na yan, so possible na masira or hindi na siya pasok sa warranty. Yun. May naman siya, may palatandaan naman. Kung makikita nyo, ito, may parang siya, may arrow siya. Siya lang yung naiiba. Ayan. Ito. Yung iba ng interest, wala. Ayan yung palatandaan. Dapat dun nakatutok yung ito. Yan, may arrow din siya. Ayan. Ayun. Ito yung pin niya, yung pinakalock niya. So, pipress mo lang siya pakaliwa. Ayan, para ma-open mo siya. Ayan guys, ito yung arrow niya. Then, dapat din siya nakatutok. Yun, sa araw na yun. Yun. Itong araw na to. Dapat dun nakatutok. Okay, so dahan-dahan lang. Sa pagkakabit.
Alam mo ba na hindi kita magugustuhan kung pangit ang ugali mo? Kaya sinta, sana ay wag ka na magtaka kung ba't napaibig sa'yo. Ikaw ay anghel na napadpad sa impyerno. Ako ang demonyong gagabay sa iyo, pabalik sa langit. Habang tayo ay paakyat, ako'y napaibig sa'yo. Ito pala guys yung yung slot ng memory RAM. So 1, 2, 3, 4. Yan. Ang paglalagay niyan is hindi 1, 2, diba dalawa yung memory RAM natin, 1, 2, hindi ganon. Kung mapapansin nyo, meron siyang kulay na black, gray, black, gray. So ang paglalagay niyan is ganito, diba dalawa yung memory RAM nyo, 2, ito yung 2, yung gray, tapos yung 4. So dito 2, 4. Kung mag-additional naman kayo ulit ng isang memory RAM, dito nyo siya ilalagay sa una. Kaya may lockdown siya. 1, tapos 1 tsaka 3. Ganyan yung pag-i-install ng memory RAM. So yan, pakita ko na sa inyo kung paano. Kung makikita nyo, meron siyang kanal dito. Yun yung palatandaan. Ito, yan, ganyan yung pagkakabit. So mapapansin nyo, ganyan lang. Tatapat nyo doon sa kanal. Yan. Then long press lang yan pag i-install nyo na. Pindutin yung magkabila ang dulo, then long press lang. Ganun. So mamaya ako na-install, demo ko lang muna. Ayun, mamaya pag nag-install na tayo ng power supply, ito yung mga ano nya, yung mga cords nya, medyo marami. So ituturo ko lang sa inyo kung saan nyo ilalagay, saan siya ikakabit. So, dito man tayo mas madali. Ito guys, yung 24 pin na cords. So dito siya, 24 pin. May palatandaan naman siya dito sa ilalim. Yan. Yan lang. So yan, yung long press nyo lang yan. Tapos ito naman yung lock nya, kita naman, hindi kayo malilito. So next is ito guys, yung 8 pin. So 8. Then yung lock na nasa likod, makikita nyo naman agad nandito. Tsaka yan o, ayun yung clip nya, yun yung lock nya. So pasok lang din dyan. Ayan. So dinan lang din, dapat madiin din pagkakabit nya, dinan lang. Ito kung mapapansin nyo, ang dami nya o. Yan, mga 4 na yan, 4 pin na yan. Yan. Ito guys, para siya sa LED light. Yung pan, mamaya mapakita ko sa inyo sa may CPU. Hindi siya ini-install. Tapos yung iba, na 4 pin lang din, reserve niya lang yun. Yan, dami yun. Mga reserve lang yan. Tapos so ayun yung sa may power supply. Tandaan nyo lang, 24 pin, 8 pin pala, 8 pin, 24 pin, 8 pin. Ito naman, ito saan natin, SATA cable. Mamaya mapakita ko sa inyo. SATA cable. Ito, kaya nag-base ko yun ng previous nagdagan.
SATA cable, yung para sa SSD na memory and hard disk drive. So dito siya ikakabit. Apat yung slot niya, 1, 2, 3, 4. Yan. Yan siya. So, sabi ni kuya, sa SSD, mas maganda dito daw sa may gitna. Tapos yung hard disk drive dito sa gitna para mas siya yung unang mariread. Then pangalawa dito, yung hard disk drive. Or dito na lang sa yung hard disk drive para nakakalito to. Yan, basta SSD dito. Yan. Yan. So, inopen ko na yung yung CPU case ko. Ito. Marami siyang wires sa loob. Ito. Ito yung mga wire niya. Yan. Yan. Ito nga pala guys yung sa sa pan niya. So, apat yun. 1, 2, 3, 4. So, ito yung kakabit natin sa power supply. Yung pinakita ko sa inyo kanina na 4-pin. Ito. Kakabit natin siya doon sa cord ng power supply para mag-supply siya ng kuryente sa pan. Okay? Ito yung pan, no? Pakita ko sa inyo. Yan. One, two, three. So, ito yung pang-apat. Kapan. Tapos, ayan. Bukod doon, meron pang marami pang wire. Ayan. Pero ang kinaganda nito guys, hindi kayo malilito. Or may guide na kasama siya. Dito sa wire, may nakasulat kung saan mo siya i-kakabit. Then, pagdating sa board din, meron din. May mapakita ko sa inyo. So, para dito, ito, tulad nito, USB. Yan. Ito yung pin niya, may isang bakante. So, hanapin natin USB dito. Audio. Ito. May nakasulat naman. Yan, USB. Tapos may bakante dito. So dalawa yung slot na yan. Kahit saan dyan, pwede natin siya ikabit. So, yung pattern is ganun din. Ayan, no? Ito yung bakante. Siyempre, doon siya nakatutok sa bakante rin. So, yan, ganun lang. Then, yung pangalawa naman is ano naman itong isa? HD audio. So, hanapin natin yung audio sa motherboard. Audio. Yun. Ito yung audio. So, ang palatandaan, meron siyang bakante rin sa ito. Pangalawa. Tingnan natin kung tutugma. So, ayan. May bakante rin siya dito. Ayan, o. Yan. So, ganun din yung pag-install. Kung saan nakatapat yung bakante, ganun din. So, yung pangatlo is ito naman. USB 3.0. Hanapin natin yung USB 3.0 dito. Ayun. Ito guys, oh. USB 3.0. So, ayan.
Yung lock niya, ito yung pinaka ano niya, pinaka lock niya, yung may nakaumbok na yan. So dun siya sa likod nakatutok. Ganyan lang. Ayun, tatlo. Yung tatlong cord na yun para yun sa mga button. Ayan. Ito mamaya sa likod. Then ito, dito kayo malilito. Ito, ilan to? Anim na pin na maliliit. So guys, sa mga beginner na katulad ko, ito yung nakakalito. Siguro sa mga technician or talagang bumubuo ng computer, madali lang to. Pero bago ko umalis dun sa pinagbilang ko nito, nagpa-demo muna ako sa kanya. For ano lang, for sure lang. Ayan. Malilito ka pero may guide din siya eh. So, i-sure mo na lang or i-search mo kung talagang dun siya. Ayan o. Power LED. May mga pangalan naman na din. Then may pangalan naman din dito sa dito siya. Sa motherboard. Yan. May nakasulat P-LED. Totoo pa. Medyo maliit eh. P-LED, positive, negative. Tapos ayan, maliit siya. HD, positive, negative din. Ayan o. Tapos ano yun sa power, positive, negative, tapos reset, sorry. Ayan, reset. So guys, sa dalawang nauna, yung guide na yan, yung module na yan, sa unang column na yan, bawal kayo magkamali dyan. Yung power LED tsaka HD. So ayan yung tinatawag, may polarity siya. Yung polarity, positive, negative. Dapat kung saan yung positive and negative, talaga nakatutok siya. Yung power LED tsaka HD, yun, bawal kayo magkamali doon kasi possible pag nagkamali kayo doon, mag short circuit yung power LED nyo, hindi na siya umilaw. Yan. Then dito sa pangalawang column, yung power yata, no? Yan, hindi ko mabasa eh. PW, yung pangalawang column na yan, okay lang, kahit positive, negative, magkabaliktad, wala siyang polarity. Unlike dito sa nauna, medyo critical. Okay, yung positive laging nasa kaliwa, negative sa kanan. Then makikita nyo naman yung sa pin eh. Ito, yan, power LED tsaka positive, negative. Yan. Kung paano natin siya install sa ganito pag-install niya. So positive, kung makikita nyo, nandito yung positive sa may dulo. So ganito. Ayan guys, positive na sa left side, tapos yung negative na sa right side. Then ano pa yung isa? HD, hanapin natin yung HD. Saan ko? Yan. I don't wanna hear the song again when the night prepares me. I don't wanna hear you whispering the things I'd rather forget. Ayan, ito. HDD LED. Magkadikit siya eh. Nung kanina medyo magkaiwalay. So, positive, negative, ganun pa rin.
Yung positive nasa left side, then negative nasa right side. So, ang pagkakabit, ito guys ito rin yung may polarities. Yan, ganun pa rin. So, yun siya. So, yun na yung dalawang column na may polarities. Sabay yung mga sumunod sa kanya, yung power LED tsaka reset, okay lang kahit magkabagdan yung negative and positive. Ayan. Pero mas maganda, masunod nyo kung ano yung nakasulat doon. Ayan, no? Positive, negative, negative, positive. Diba? Ayan, sundin na lang natin. Mas maganda. Tapos may isang bakante. So, disregard na yung isang ano doon. Isang pin doon. Isang bakante. So, check natin. Ito yung reset switch. Reset switch. Yan o, reset. So, syempre, dyan siya nakalagay. Then, LED switch. LED switch. Asan yung LED switch? Ayan, LED switch yung wala. Lapin mo ko. Ito, power switch. Ayun, sa PW, yun yung power switch. Yun o, PW. Ito yun. Power switch. Yung CI, ano yung CI? Sabi natin yung CI. Lima yun eh. So, dapat 6. Nandito sa ilalim ng Ano yung CI? 4. 5 lang pala yun. Power switch, reset. Power switch, reset. Tapos yung isa kahit di na mailagay pala yun. Yung CI na yun. Kasi yung 4 yung importante. So, yan. Ayun na guys. So, na-demo ko naman lahat. Yung ano pala, yung sa may pan ng processor natin. Ito. Ito na yung last. AMD pan. So, ito. Meron na siyang ito. Ito. Screw. Ayan, no. So, dito siya ilalagay. May thermal paste na rin siya. Ayan, no. Kaya okay siya. Yung tornilyo dito ilalagay, oh. Ay, putik. Nadikit sa kamay ko. Be careful, nadikit sa kamay ko yung thermal paste. Okay lang yan. So, ito yung mga tornilyo na yan, tatanggalin. Then, ayan. Tanggal yung 4 na yun. 4 na side na yun. Doon ikakabit ito. Pagkakabit niyan, ganito. So, careful lang kasi nadikit ako sa thermal paste. Ayan, tutornilyo mo lang. Yan. Tapos yung ano niya, yung cord niya guys, dito siya. Kung saan ko siya tatapat. Ito. Yan. Diyan siya nakatapat. Yan yung pagkakabit ng pan. Kung saan siya nakatutok.
Siguro ganyan. Dapat, hindi ganito. Baka kasi magkamali kayo ng kabit. Ay! Ay, hindi kita naman. Ayan, nabuo ko na siya. Tignan natin kung gagana. Ito yung ABR na binili ko. So, ayan. Sinaksa ko na. Kain na tubig, abang mayroon pa.